Oh. Hello. Hello. Bisa tak? Galing iskon. Nagacho! Moy. Maalaga talaga sa tanim. Ito, biyabano. Kita di. Hindi ba kapag gigibo ka dyan? Mari. Udah, kung mahal ko yung kadi, gigibo na. Kamu? Gigibo ka di? Sa kawali. Awali. Hari ini mo naman. Maramdaman ka to ko. Igin-igin pa kami. Karatinda mong ko. Itinda ka sa to? Oo. Kamu di mga negosyo. Pagdala ko ikaw. Madiras po. Masasultira pa na kami. Turon. Ikaw na sa to. Ay, di. Mas masupog na nga sa unong to. Buti bakal. Kasi po, tagalog kang magtinda. Magtinda ba? Ay, iya ka. Amo, pupunbakan ni Papa. Mauditan. Kasi dami magang gulay katong tano, mga antak, okra, talbos. Sari niya si Lindy. Grabe ka lang ng mukha. Galon mo nga magtinda. Problema mo ko. Pag di magkuyog, mauditan. Gulay. Ano mga binuway ka na mo. Tiglutan sinapot. Baliwas. Talagang kita muna ito na pamilya. Bukong ko. Bukosap doon. Ako sir, seryoso baga. Pagkatawa nga, sir. Napan kita, sir, ng all this time. Sir. Di yan makakaasawa. Di naman sa sila nagsasalita. Sir, hanap tayo ng all this time mo. Napa. Meron makahanap yung mga bata ang lubos yun. Yung related. Gusto lang di nagsasalita si teacher. Sir, gusto niyo simula? Sir, gawin natin simula. Si Pipe. Oh, may tura dito. Hello. 30 plus na yun. Oo. Kaso lang, kaya may teacher. Ay naman natin. Buhay yan dyan. Buhay yan o. Baka sabihin nyo naman, hindi ako marunong nito. Balak buhay namin. Ako lagat. Abang boy sila sa anak. Singapore. Bangkit wing. Lakukan. Paano magtatapang sa ito? So, ano ba yun? Nangyari ka ka? Saya po yun sa akin. Ano? Galo tayo sila. Tama na ito, huwag na. Hanggang boy talaga sila ka sa hanapin na hanapin. Buhay yung buhay ba ang baka natin, buhay yung W. Hindi natin kailangan magpakapagod. Oo. Kanin si ano mo bayaw ka? Ito, ilada ko ito. Bado ni baby, tada baka na ko dasang din. Abo magdara, tasos ako. Nagkukusog gamit? Ilada ko isa ito ah. Sinasabog pa lang sada. Ito ba ba? Sada. Sadi? Oo. Mineral? Wala ko na nga ako. Ito. Binadbay ako na. Ang boy paman ko na. Ibayaw mo? Oo. Hindi po. Kaya ba sa tubaba, mas kiturog pa sa tinatatubangan ito. Kaya bigla.
Ano ba yung na ito? Mangga, isiluwad. Luluto kami ng ano, turon. Eh, bakit cincin? Dahil cincin, tatungan ako. Pag galing na ako, inabot man ito. Luluto kami ng turon. May bakal kami kadto ni pula sa buti bakal. Nakaninja yan. High school no. Ang mga klase. Kasi kami, pag nabayad nagtitinda, binubuli kami. Dali. Tapos yung kaklase baga na mo na nagtitinda ng tuyo, tapos yema. Binubuli yun kung mga klase na mong lalaki. Tapos nung ano na, mag-agto na pamilya, naging army na yung binubuli Oo. nila. Ngayon, hindi na nila mabuli. Binubuli. Kasa, so binubuli, nagpursigi. Ano nga yan? Para tinda nga yan sa tuyo. Yung nambubuli, ang abang buhay. Ay, puro ka na naman. Babantay lang na ano. Maghanap ng mga mabubuli. Hindi na sila makabuli. Wait lang, B. Saan ka na naman kumuha yan? Dito tayo sa barracks. Paring Gilson. Social media. Muoy. Toronto. Toronto, Canada. Toronto. Sa Russia, isang mag-18. Sa nani. Ako? Aboy! Bulagas. Toron. Nigko na mga ito kung masitas niya. Wow, ganun din sa Russia. Yan, sinalang na yung turon. Oh, grabe. Di ba anong building ano? Grabe nga. Laking building oh. Oh! Tapos may mga tao pa no? Luto na yung turon. Unang salang, pangalawang salang. Ayan sila gas. Tatanim naman siguro. Oh, Jami. Si Jami galing sa school. Amoy. Galing school. Siga. Oh. Hello. Hello. Bisa tak? Galing school. Pikachu! Naman balik. Kinilig ka no? Ha? Kinilig ka no? Parang insulto to sa mga atleta natin. Yung tinawag siyang ano, yung champion ni... May tatlong bibi. Matitipon na rin pag-isa na ng migkaon na. Mga pato ni Kuya Pulo yan. Wak, wak, wak. Pato. May nagdikan na. Moy. Lag ko. Maalaga talaga sa tanim. Ito, Guyabano. Yabano. Yung miracle fruit. Ito, orange to orange. Orange. Hindi ka magkakauli sa to. Miracle. Ito, miracle. Ako kumahan to. Ang paninyo sa barkada mo ito. Uy. Ito, ano to, malunggay. Kari doon agalin. Adi ako. Miracle. Miracle tree, yan ang magpapayaman Darak sa'yo. yan. Darak ko. Dara niya, bago. Sabi ko nga kung gusto niya sa bunga, tadaran ko. Sana, kumantang. Hmm. Sana, kubo.
Matigas daw yan. So, malunggay. Matigas yung ano niyan, pero masarap Mahirap yung lagariin. masarap yung ano niyan. Lagain. Kadahol kan bulong nga nabubulong. Daw yan sa ano? Daming gamot na nagagamot yan, cancer. Kan ma'am. Patay. May ano na nga to, may bunga na. Ano na dito daw? Oh. Meron talaga. Pero yan. Pinutol mo, sayang yun. Mapato ng kapitbahay. Oh! Halika na Karen! Susunog. Malinis sila sa ano, malinis sa bahay si Paparchin-chin. Gripo. Nalanta yung isang ano, tanim. Nalanta. May manok na siya oh. Okay pa naman yan. Bubuhayin natin yan. Ito pa oh. Okay. Yung sa taas, di mo nang binububo. Ipalikin natin. Mga orchids. Papalikin ko rin sa taas. Ito mo na. Plantito talaga. Plantito. Diyan na sa taas. Yan naman sa taas. Yan oh. Akit naman talaga. Ano, akit ako. Pwede makiat. Sige. Sige. Simula nung ginawa to, ay nung natapos to, ngayon ulit tayo. Si Chinchin wala po rito. May practice daw, sabi ni papa niya. May practice sa school. Ang mga halaman niya dito. Ito yung ano, orchids. Orchids. Ano to? Yung bulaklak, kulay yellow. Yung orchids, Oh. Kulay yellow. wala akong alam sa mga halaman. Ito, kulay ito pula. Ano, may bulaklak no. May bulaklak no. Orchids ito pala. Pula. Ito po, may ano na. Bulaklak. Orchids na pula. Dati pa lang baling niya ng Dati niyang bakla daw. Tingnan mo, maganda oh. Designer nga niya. Designer. Designer. Dami nga, pero magandang tingnan pag, lalo pag malayo. Pag tinignan dun kila Ate Bidang ganda eh. Mabuhusan. Pariti baka sumabit. Umuay, di man yan. Pinititian. Ganda oh. Ito may bulaklak no. May namumulaklak na. Simula nung pinonover to, walang ulit tayo nakapasok dito sa kanila. Lagi lang tayo dyan sa Ito labas. may bulaklak na. Ganda. Amuay. Plastic mo yata yan. Hindi, ito na yan oh. Amin mo. Kumampa mo. Amoy bibi mo. Saan yung kwarto mo? Nandun sa taas. Ah, dyan ka sa kabila, kwarto. Ito kay Chinchin. Oh, Ah, nakikita naman. nag-iisa pala sila ng ano, kwarto. Kasi maglalaba pa. Maglalaba ko, ang dami laban ko. Mano-mano na lang. Maglalaba. Laba. Birahe. Update lang natin sa kanila. Ayan po mga kaparangis, bali dito muna tayo sa ano, sa kasi nag-upload muna ako. Mamaya pa kami aalis. May pulong. At mamaya itatry kong daanan dun sa Bacolod kung kaya ba o hindi. Para kung kaya na, di dyan na tayo, medyo makakatipid na tayo ng ano, ng panggas. Pauwi-uwi. At yun, salamat sa pag-invite ni Ate Maris, mama ni Gwen. Birthday pala ngayon, tumawag sa akin kanina. Tapos pumunta raw kami dun sa bahay nila, mga alas 7 daw yung ano, yung parang salo-salo.
Kaso yung problema, layo kasi ng ng iniikutan. Walang problema. Walang problema kung malapit lang. Tapos si Kuya Arnel kasama ko. May pupuntahan. Hindi, may pupuntahan sila na napatay. May pupuntahan na patay. Kaya makikilamay. Kaya yun. Pasensya na. Ha? Di pa man nagluluto pa lang. Meron na yun ngayon. Wala, luluto pa lang. Luluto pa lang. Kasi ito sabihin mo wala tayo po. Luluto pa lang. Tapos yun na. Pasensya na Ate Maris at salamat na lang sa pag-invite mo. Yun. Binabati na lang kita ng happy birthday. Sana marami pang birthday yung dumating sa'yo. Magsawa ka sa Habol kami ngayon. magsawa ka sa kaka-birthday Ate Maris. Hanggat gusto mo. Dito Ate Maris. Tapos yun na. Ipakita mo nga. Pasensya na po talaga. Pasensya na di tayo makapunta dyan. Kasi yun, may obligasyon din tayo. Kasi yun, napakalayo talaga ng iikutan. Muay!